Ano mo yan, dito sa Capitol, sa may Lingayen, Pangasinan. May yan, dito na si Inday Sara Duterte, kaya may yan. Silipin rin may yan. Sana makita na rin si Inday Sara Duterte, may yan. Ito may yan. Dumating na siya ngayon, hindi ko pa nabutan dun sa airport ng Lingayen. Kasi nahuli tayo mga yan, kaya sana may yan, dito siya. May sabangan natin may yan. May yan sa Kapitolyo ng Lingayen. Ay may yan sa province ng Pangasinan. Sa Kapitolyo may yan. Dito daw si Inday Sara Duterte. Dito may yan, dito siya ngayon. Maraming pulis mga yan, so abangan natin may yan, dito si Inday Sara. Dito si ano na yan, si Inday Sara Duterte may yan sa Lingayen, Kapitolyo. May yan, abangan natin mamaya yan, magsasabi niya, magsalita daw si Inday Mayor Sara doon mga yan. Kaya natin mamaya yan yung ano ni Inday Sara mamaya. Natin yung mamaya yan yung ni Inday Sara Duterte. Dito daw sasalita siya. May yan, dito may yan. Ay may yan, ito may yan to. Inday Sara Duterte. Excited ito may yan, abangan natin may yan. Abangan natin mamaya may yan. May yan. Inday Sara. Yan. Yan si Harry Roque. Si Mayor Inday Sara Duterte. Mga yan, sabangan natin mga yan, yung magsalita si Inday Mayor Sara dito mga yan, dito sa Kapitolyo. Mga yan, mamaya panoorin natin mga yan. Dahil mga yan, andito pa natin mga yan dito sa may Capitol mga yan, sa pag-Capitol Ground. Inantay natin yung mga yan, yung paglabas ni Mayor Sara Duterte mga yan. Abangan natin mga yan, si Mayor Sara Duterte, lalabas siya mga yan, maya siguro mga yan. Abangan natin mga yan, dito na mga yan sa Capitol Ground. Pakinggan natin yung ano yan, sasabihin niya mga yan, susunod na maging future na maging Pangulo ng Bansang Pilipinas, Mayor Sara Duterte. Ito na ngayon yan, ang susunod na mamumuno na pinakamataas, pinakamangalawa sa mataas na posisyon ng bansa, si Mayor Sara Duterte. Amen, sabangan natin. Ano mo yun? Si Mayor Sara Duterte po. Kita mo ha? Ano mo yun? Yan o. Ito mo yun. Ay mo yan si Mayor Sara. Pababa na lang ano mo yun. Sagdanan. Ay mo yan si Mayor Sara. Naka gray siya na sweatshirt. Ano mo yun? Naka gray si Mayor Sara mo yun. Ano yan? Si Mayor Sara ano yan? Dito na si Mayor Sara Duterte, ang susunod na Pangulo ng Bansang Pilipinas. Pare! Pare Patrick. Yan si Mayor Sara yan. Yung ano yan, sakyan na yan, Mayor Sara. Pare. Pare. Ano pare? Ano sa YouTube? Mag-subscribe ka pare. Yan. Ayan si Harry Roque. Si Senator Harry Roque. Siya si Mayor Inday Sara. Siya si Gobernador Magandang umaga po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong napakainit na pagka-welcome sa susunod na Vice President ng Republika ng Pilipinas, Mayor Sara Duterte. Siyempre po, binabati ko ang kapwa Pogi. Sabi ni Speaker kanina, the original Pogi, hindi ko po alam kung papayag ako doon, but I will settle for Kapwa Pogi, Governor Espino. At siyempre po, ang ating klase sa 17th Congress, dating congressman ngayon po, ay mayor po ng ating legal. Hello po, magandang umaga po sa inyo. Well, nagpapasalamat lang po ulit
At ang aking assurance naman po sa administrasyon po ng unit team, magkakaroon po ng pagkakaisa upang tayo po ay makabangon sa pandemya. At ang pangako naman natin po dito sa Pangasinan na isa sa pinaka-progresibong probinsya sa buong Pilipinas sa ilalim po ng unit team, lalo pa po magiging progresibo ang Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat po. Ayan, Senior Sara Duterte. Napakilala ko na po ngayon ang Agila ng Davao. Walang iba po kung hindi ang ating susunod na Vice President, Inday Sara Duterte. Salamat, Dr. Roque. Ang ating action man sa Senado, kasama ko po ang Governor ng Davao Occidental, si Governor Claude Bautista. Kasama ko sa hukong ng pagbabago. Kasama ko rin po si Speaker Lord Alan Velasco. And of course, ang National Youth Commission at Chairman natin, si Ronald Cardema. Nandito din po siya. Alam niyo po, first time natin nag-meet, no? Yes. Dati ko pa iniisip kung bakit pogi ang tawag sa governor ninyo dito. Nung nakita ko siya, totoo naman pala po. Pogi sa Pangasinan. And Mayor Patawil, thank you po sa pag-welcome ninyo sa amin. Maraming salamat po sa pag-welcome. Unang-una po, nagpapasalamat ako sa oras at oportunidad na ibinigay ninyo sa amin. Ngayon, umaga na ito para makilala kayo, makausap kayo at makasama kayo dito sa Provincial Capital. First time ko rin po dito sa Provincial Capital ninyo at totoo nga sinabi ni Senator Harry Roque, no, na napakaganda. The best, no? The best. The best. In the Philippines. At totoo naman dahil very majestic siya, no? Pagpasok mo pa lang, ma-feel mo yung power noong seat of government. At kami po ay humihingi ng suporta ninyo, sinusulisit po namin ang tulong at suporta ninyo dito sa Pangasinan para sa aming kandidatura, si Senator Harry, para sa Senado at ako po para sa pagka-vice presidente ng ating Pilipinas. Ang daladala ko po ay ang turo ng aking mga magulang sa aking pagsisilbi doon na pagtatrabaho sa Davao City. Sa aking pagtatrabaho po, pantay-pantay ang lahat. As mayor, wala pong mayaman, walang hirap sa aking pagtatrabaho. And of course, yung tibay ng puso ng isang Pilipino na gawin ang lahat sa kanyang trabaho para tayo ay merong mapayapang pamumuhay dito sa ating bansa. At ang panguli po, dahil andito na po ako at may opportunity na mag-endorse ng ating mga iba pang senators, si Senator Jinggoy Estrada, Senator Herbert Bautista, Senator Mark Villar, Senator Loren Legarda, Senator Gibo Chidoro, Senator Mig Zubiri, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Dante Marcoleta, Senator Larry Gadon, and Senator Gringo Honasan. Ito po ang mapasamahan namin para sa unity ng pagkakaisa ng ating bansa. Muli po, ang aking pagpapasalamat, si Pangulong Duterte po ay gusto niyang ipaabot sa lahat ng mga tiga-Pangasinan na sa kanyang pagtatapos ng termino, nasa puso niya ang pagpapasalamat sa bawat tiga-Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo. Dahil natin ang Pilipinas, mabuhay ang Pangasinan. Ating mga ngayon yan, si Inday Sara Duterte na yun, tapos na magsalita ngayon yan. Pero ngayon, salipin natin ngayon yan. Ngayon si Meron din ngayon yan. Ngayon, pawal ko ngayon yan. Si Meron Day Sara Duterte. Likod lang. Ngayon yan.
Yan si Mayor Inday Sara mga yans. Hi. Yun mga yans, napanood nyo si Mayor Inday Sara Duterte, ang susunod na maging Pangulo ng Bansang Pilipinas. Ang susunod ng pangalawang Pangulo ng ating bansa, future Vice President, Mayor Sara Duterte. Mayor Inday Sara Duterte, the unit team. Yan, pauwi na ngayon yan si Mayor Inday Sara Duterte. Senator Mark Villar, Build Program. Kasama yan si Secretary Mark Villar. Ano yan? Secretary Mark Villar. Ano naman yan? So yun lang mga inyans, sa araw nito mga inyans, salamat sa panood mga inyans, kay sa pagdating ni Mayor Inday Sara Duterte dito sa bayan ng probinsya ng Pangasinan. Okay mga inyans, God bless you bro mga inyans, keep safe at sana sa buting kaligayan, and bye bye mga inyans, bye bye!